Hello guys! Welcome back to our vlog. For today's vlog, mamimigay kami ulit ng Mga damit pambabae na pambata. Hahanap ng mga batang maliit. Oh! Pagkabit na kami sa highway. Hello. Dito na kami sa aming target guys. Papunta kami doon sa loob. Dalaw ka lang dito sa ha. Ganyan ka, heart. Dali. Mag-heart ka muna. 1, 2, smile! Malabo. Ito yung dalawa na lang yung ganyan tayo na. Okay na? Usod ka pa. Laki mo na.